Ayan guys, magluluto tayo ng balisongsong kuno. Ayan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, may 12 pieces tayo guys na balisongsong sa Bicol. Steam lang natin to guys. Pasensya na kayo at ganyan talaga yung dahon niya. Mamaya maluluto na lang ngayon guys. At syempre, tatakpan natin ng dahon. At saka, steam na natin ng 1 hour siguro. Or 45 minutes. Yay! Mayroon tayong kakanin. Balinghoy lang yan guys. Kamuting kahoy. At saka coconut. Siyempre may asukal. May... Basta mamaya guys, masarap yan. Update ko kayo. Thank you for watching.